Yan! Dito naman daw. Just naman. Sino nanalo? So, dito naman. May bahay ka ba? Ito. Galak yung nyo. Galak yung nyo. Nice shot! Kita mo? Ito, napakapalad natin at pinasyalan tayo dito ni Senador Manny Pacquiao, ni President Manny Pacquiao. Thank you, thank you.
Efren po yan. Si Efren Bata. Diba? Masablay ka ng bata. Bantay pa yan. Grabe, alok. Doon kayong marap sa kanila. Kaya naman mga... Atras yung konti. Atras po. Forward kayo, bantay pa yan. Hello. Update sa score. 2, President Pacquiao. 1, Efren Bata Reyes. Friend, try mo na, hindi na ayaw yan. Umalog talaga, umalog yung tira ni Bata kanina.
Yan! Dito naman daw. Chess naman.